Oy, anong nyari sa imo? Nakapista pa sana. Oh, natarukaan. Mamundo ako. Nata mamunduong ka. Dapat maugma ka. Tanakalapos ng supista. Dahil kakan mamundo. So inutang ko sa lindeng. Naubos. Tamo na. So binuno ko bagang duwang oray. Oh. Inutangan. Dahil kakan mamundo. Dahil ko aram kung paano ko. Kung saan ako makapambayad. Inutang mo palang. So hinanda mo. Yung ano eh. Tapos ngunyan, may naaraman kang puro post-post na iyan na duwang ureg. Inutangan mo pa pala. Pag dae kaya. Aw nahiling mo masupos ko Ay, ang duwang sus, oray Marius, kung pinagunaw. Pag dae kaya. Ididilit ko na nga eh. Taladagit nga na sa inutangan ka. Ailing mo na. Ngunyan, ano? Ba, ligwa ka lamang dyan? Ngunyan. Ligwa ka lamang dyan? Igwa kong pira ko na kao. Kude, kung nagtaram ka kuta, inambagan ta ka, dahi ka na nag-utang. 25 mil pati. Ano utang ko ngunya? 25 mil? Oo. Isus sa kuya. Itatao ko sa nakutan sa imaw. Kude, dahi mo man ako hinade. Handa man akong magtabang sa imo. Kude, naghihiro ka kan sa imaw. Ayaw? Oh, arog ka na eh. Munduong ka. Oh. Bilang bulan mo ito babayadan. Masang taon nga eh. Oh. Aram ko, pig-isip mo na. Dahi ka mapapasupog. Tama. Oh. Naghanda ka. Matawuhon. Oh, grabe talagang tawo. Oh, grabing tawo. Subagas pati, bayadan ko pa subagas. Tulong sa akong bagas. Oh, tulong sa akong bagas. Bagong anay. Bagong ane. May mga paroy pa ngayon sa Laksoy ba? Sa Lena Molino. Ngunyan. Konsumisyon. Oh. Ano daw nga nini. Kaya nga ako nakabag nga ako. May mga dumano na akong padihon. Badang makasubli ako naman. Ay, Sibot na pati sunautangan ko. May porsyento pati ang bayad ko duman. ayun, pagkataram ko kaya sa imo. Kung ka na nag-utang ki 25 mil. Kawasa, grabe man nga ni kaya sudumino man sa kuya. Makasupog mo na rin, pakarakanaw. Yung anay. Pero arog ka yan, ka mam problema. Yung nga eh. Kang pambayad. Natatakot pigdilagitan mo. Dahil ta kami ko. Bata mundo na nga niya ko. Pagpapaliwanagan takaman sana. Sa masulog na pista, ano ang gibuhong ko kayo na eh? Tulong urig naman. Tulong ureg? Oo, yan ang advice ko sa imo. Takong kuminulang suduha, tuluhon mong urig, umutang ka naman ki 50 mil na. Ay, dubli na. Dubli na. Iyan ang i-advise ko sana sa imo. Ayaw. Parang nga ng problema, kasi mapautang sa kao naman. Nakulong dyan ang mapautang sa imo. Ay, kapag abistado ka. Bistado ako? Oo. Dahil kurateral. Kaniguwa. Ata na. Oo. Paano ka? Mag-isip-isip ka na muna digde kung paano mo ito bayadan. Kahit kung nga ni araw kung paano bayadan. Mautang naman ako. Maling bayadan ko sa utang kong sarap. Tama. Ha?